Hello, this is Sandro. I'm recording this video as of May 11, 2017. So, isa po akong immigrant uh, from the Philippines to the USA. Kararating ko lang po dito. Wala pa akong isang taon. Dumating ako ng January, eh, June, June 2016. So, mag one year ako this coming June. Now, <clears throat> isa sa mga malaking struggles ng mga Pilipino dito is yung, yung mga kararating, is yung paano nila palalaguin yung mga investment nila. Or yung, I mean, paano nila palalaguin yung mga ipon nila or yung mga naitatabi nila sa bangko. So, um, alam ko, pag, pag nurse ka, uh, malakas ang buying power mo, you have the tendency to have this bad habits na bili dito, bili dyan, shopping dito, shopping dyan, travel dito, travel dyan. Um, there's nothing wrong with that. Pero ang problema dyan, uh, sa sobrang kaka-enjoy mo ng pera mo, nakakalimutan mong paghandaan, yung retirement mo. Tama ba ako? Uh, marami dyan yung akala nila, okay lang, spend lang tayo dito, okay lang, kahit wala tayong ipon, okay lang, kahit bilin natin yan, okay lang, kahit pumunta tayo dito, dito dyan. Um, okay lang okay lang yun eh kung let's say in moderation pero kung talagang sinasaid mo yung ano yung sahod mo kada paycheck eh talagang waldas um, sa tingin ko that is a bad habit so as early as now I wanted to I wanted to make that uh, good habit pagdating sa pagmamanage ng pera kasi hindi naman tayo forever na mag-work dito. Uh, alam naman natin na magre-retire ka in, in the near future, di ba? So, from day one, actually, nung day, from day one na dumating ako dito, I've been thinking about paano ba mag-invest. Ano kayang investment or negosyo ang papasukin ko dito sa USA? Aside from from working. Kasi, alam ko, marami sa atin ang nakafocus sa work. Work lang, work. Inaasa lahat sa paycheck. Pero, um, mas maganda siguro kung magdagdag tayo ng investment, ba? Diba? Para meron tayong extra uh, in the near future, meron tayong panguhugutan, meron tayong pagkailangan natin ng emergency fund or extra na pera, meron tayong makukurot na pera na hindi tayo mahihirapan or magi struggle So, when we talk about investment kasi, sobrang laki ng topic na yan. We can talk about uh, lupa, properties, stocks, mutual, mutual funds, at kung ano pang klaseng uh, investment. Actually, nung kararating ko dito, I was thinking about investing in, in an apartment sa Baguio City. Yung bang ano, papaupahan mo, parang ganon. Pero ang problema doon uh, sa mga ganong klasing investment ay since nandito ka, sinong magmamanage doon sa Philippines? Sabihin na natin napapaupahan mo yun or napapatransient napapa mo siya ng regular, on a regular basis. Kaso, mapagkakatiwalaan mo ba yung taong taong magmamanage nun sa Philippines? So, yun ang problema. Usually, pag mo yan sa kamag-anak or sa friend mong pinaka-trusted mo nagkakaroon ng problema diyan eh. So sinet aside ko muna 'yan. Actually pinagawain pa nga yan namin ng ano 'yan ng misis ko. So sinet aside ko muna yung ganyang mindset na yung pag invest sa Philippines. Um, I was thinking, nag-isip ako ng ibang strategy or option na magkaroon ako ng investment pero natatrack ko siya uh, while I'm here in the United States. So, nag-search ako sa YouTube, sa internet, kung ano bang okay na investment. Um, may nakita ako. Uh, tinatawag itong wealth front. So, ano ba ano ba tong wealth front na to? So, ang gagawin mo lang, napakasimple, magpapasok ka ng... Mag-invest ka ng pera sa kanila gagamitin mo yung investment platform nila para siyang ano kung sa Pilipinas narinig niyo na yung financial call parang ganun uh, magpapasok ka ng pera through them sa platform nila bibili ka ng stocks then aantayin mo eventually na tumaas yung value ng stocks na nabili mo then if you're ready to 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 sell them para kumita gagawin mo siya or pwede rin antayin mo long term antayin mo talaga na mag-max max out yung level ng I mean yung value ng stocks na binili mo then you have to sell it. Ko ano yung pinagbentahan mo, yun yung kikitain mo. Pero uh, at the downside naman, syempre when when we're talking about stocks, pwedeng bumagsak ang value niyan. So andun yung risk pa rin na sinasabi nila. Um, bakit kung tatanungin nyo ako, bakit ako pumasok sa wealth front? Um, Unang-una, marami kasing tao na willing naman mag-invest. Pero, uh, hin wala silang idea sa pag invest Tama ba? Gustong gusto nilang palaguin yung ipon nila kaso hindi nila alam kung paano. So, pwede to sa'yo, itong wealth front. Kahit wala kang alam sa pag pag invest or negosyo or something, pwede sa'yo to. Pangalawa, uh, hindi mo kailangan ng malaking kapital para magsimula dito sa wealth front. As low as $500, one time, kung gusto mong one, I think kung gusto mong one time, uh, pwede siya. So, ganun ho yung ginawa ko, nagsimula ako sa $500 and today, today will mark the day na naaprubahan yung yung account na binuksan ko sa kanila. So, pumasok na yung $500 na dineposit ko. So, you can do that through uh, bank transfer sa, sa bank mo dito sa US. Um, ano pa ba? Uh, bakit ko to pinili? Kasi, pwede silang mag-manage yung platform ng Wealthfront ng $10,000 or less without without fee. Uulitin ko, kung meron kang pera na ipapasok sa Wealthfront, $10,000 or less, wala pong charges, free of charge. Okay? Sounds good to be true, di ba? Pero, totoo siya. Uh, gagamitin mo lang yung yung platform nila napakadali lang hong uh, simulan yun paano bang ginawa ko pumunta ako sa website nila gumawa ako ng account ko then i processed my deposit of uh, $500 then pipili ka ng risk appetite mo from 0 to 10 uh, pinili ko is 9 so meaning nun ah uh, Papasok nila yung $500 mo sa different uh, or diversified portfolio uh, portfolio like uh, US stocks, foreign stocks, emerging stocks, dividend stocks, real estate, emerging market uh, emerging market bonds. So hindi mo kailangang mag-isip. Sila na hong bahala. Si Wealthfront na uh, bahalang mag mag-allocate ng perang pinasok mo doon. Pipili ka lang ng ng risk appetite mo just like what I said from 0 to 10 so kung pinili, let's say pinili mo yung number 2 ang risk, appet uh, risk appetite, mo to lang so ang gagawin ni Wealthfront ilalagay niya yung investment mo sa sa mga stocks let's say stocks or investment na mababa lang yung risk na malugi ka so ako pinili ko since aggressive ako I want to to maximize the earnings, pinili ko yung number 9 uh, na risk appetite. So, pang-apat, lahat naman siguro tayo gumagamit ng computer, lahat tayo gumagamit ng mobile, cell phones, kung marunong kang mag-Facebook, marunong kang mag-Google, pwede mong gamitin tong platform nila. Sobrang dali as in. Uh, Katsi-check ko lang kanina, pumasok nga. It's confirmed. Pumasok yung $500. Then, eto ang gusto kong mangyari sa inyo. Um, I'm making this video para matrace natin kung totoo nga na kumikita tayo dito sa Wealthfront. Uh, I will update this video after a year. So, let's say, tingnan natin kung kumita tayo ng kahit na magkano after after a year. Kung mabibit nila yung ino-offer ng mga bangko, then eventually I will ililipat ko some of my savings from the bank going to Wealthfront. Sayang ang kita. So I will update you after a year. My, my next video about Wealthfront will be um, May.